Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Ngayon magluluto tayo ng ulam. Meron kasi akong tirang pritong bangus kagabi, kaya sayang naman, kaya lutuin na natin. Haluan ko na lang ng gulay. Hindi ko nga alam anong pangalan nito, basta lutuin ko na. Kasi gutom na talaga ako. At saka kanina din dumaan ako sa Robinson. May nabili akong sampalok at saka mga pulburon. So, ito, ayan o. Tatlo 100 to. Ayan, ito, tatlo to 100. Sa Robinson, ayan o. Ayan. At saka sampalog, sarap nito o. At saka ito rin. Meron din pulburon. Ayan. Ito. Ayan. So, yun na nga. Gutom na talaga ako. Magluto na tayo. Ito yung mga ingredients. Ayan mga ka-femfem, luto na. Kain tayo. Tikman natin. Gusto ko dito yung malunggay. Lahat ng gulay. May alugbati din to. Ayan o, kain tayo. Ang sarap. Ayan. Kain tayo. Kuha na ako ng kanin. Sabaw pa lang masarap na. So, yun lang mga ka-femfem. Bye-bye po sa inyong lahat. Bye-bye!